Apat na ospital ang pinagdalhan sa 20 anyos na si Danica Rose Salangad bago siya binawian ng buhay. Dalawa sa ospital na kanyang pinuntahan, tumangging i-admit ang biktima habang nag-aagaw buhay. Ang duda ng pamilya, namatay ang kanilang mahal sa buhay dahil sa umano'y maling diagnosis kahit na na-confine ng 5 araw sa San Fernandino Hospital. Si Angelica Simpao, may balita. Pangarap ni Danica Rose Salangad, 20 taong gulang na makapagtapos ng pag-aaral para maiahon sa hirap ang kanilang pamilya. Literal na iginagapang ng kanyang mga magulang ang pag-aaral. Ang kanyang ina nagtatrabaho bilang kasambahay. Bunso sa 2 magkapatid, abot kamay na ang tagumpay at nasa ika-5 taon na sa kursong Civil Engineering si Danica Rose. Pero sa hindi inaasahang trahedya, namatay siya sa sakit na nagagamot kung naaagapan at agad natukoy sa 5 araw na confinement nito sa pribadong ospital. Leptospirosis ang ikinamatay ni Danica Rose batay sa kanyang death certificate. Kwento ng mga kaanak, hindi nila malilimutan ang kanilang naranasan mula sa 2 pribadong ospital na inaasahan nilang sasagip sa buhay ng kanilang mahal sa buhay. Tumangging tanggapin ng pasyente sa kadahilanang puno na raw ang mga pasilidad nito. Na-confine sa San Fernandino Hospital si Danica ng 5 araw, ngunit nang ma-discharge noong ika-23 ng Agosto alas 4 ng hapon, agad napansin ni Elma Salangad, ina ng dalaga, ang paninilaw ng mata ni Danica Rose. Ayon sa kapatid na si Angela Marie Salangad, ibinalik pa sa emergency room ng San Fernandino Hospital si Danica bago iuwi matapos ma-discharge. Baka tinamaan na po yung liver ni Danica nga po. Ngayon, niresetahan lang po sila ng gamot, tsaka po pinauwi. Ang akin lang po is internal yan eh. Ikaw, doktor ka, alam mo tinamaan ng liver yung pasyente mo, ipapauwiin mo ba? Dapat i-admit mo ulit eh. Dapat ang ginawa nila noon nung naninilaw na yung anak ko, dapat hindi na nila kami pinauwi. Yan yung kinasasama. At saka dapat tinawagan nila yung doktor namin para matingnan siya ulit. Kaso lang hindi ginawa ng mga nurse doon sa emergency. Ika-24 ng Agosto ng madaling araw, isinugod ulit sa San Fernandino Hospital ang dalaga pero Hindi sila tatanggapin kasi puno daw. Ang sabi ni mama ko, ba't ayaw nyo kami tanggapin? Dito kami nanggaling. Wala pa kaming 24 hours na na-discharge. ang finding sa 5 araw na confinement sa San Fernandino Hospital, nagpositibo umano si Danica Rose sa dengue NS1 antigen batay sa medical results. Sinubukang itakbo sa Macabali Hospital si Danica nang tanggihan sa San Fernandino pero puno na rin umano ang ospital. Matapos tanggihan ng 2 pribadong ospital, sa Jose B. Lingad Memorial Regional Hospital bumagsak si Danica Rose. Isinailalim sa laboratorio ang dalaga pero mas minabuti ng pamilya na ilipat sa Mount Carmel Medical Center ang dalaga at doon natukoy na hindi dengue ang sakit niya kundi leptospirosis. Pero huli na ang lahat, malala na ang kondisyon ni Danica Rose. Batay sa death certificate nito mula Mount Carmel Medical Center, binawian ng buhay si Danica Rose Salangad noong ika-25 ng Agosto dahil sa multiple organ failure due to leptospirosis. Ito ang naging sanhi ng pagkamatay ni Danica at hindi na din nakitaan ng dengue fever ang pasyente. Sinubukang kuhanan ng panig na CLTV-36 sa mga pribadong ospital na tumangging tanggapin ang namatay na pasyente. Kasalukuyan pa umanong nirerepaso ng pamunuan ng 2 ospital ang medical records ni Danica. Tumangging humarap ang sino man maging ang doktor na nakakita sa kondisyon ni Danica Rose. Pero desidido ang mga kaanak na malaman ng katotohanan at hustisya. Pinag-aaralan na ng pamilya ang pagsasampa ng reklamo laban sa mga medical personnel at mga ospital. Naniniwala ang pamilya na maaring kasangkapan si Danica Rose para hindi na maulit ang ganitong kapabayaan sa panig ng mga profesional at institusyong pinagkakatiwalaang makapagsasalba sa mga nag-aagaw buhay na pasyente. Kaso lang nga po, bumigay po yung puso niya talaga nung nung ginadialysis siya. Ako si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.